bubuk sa pagpatam na nasigisimula rin tawag pa rin. Shoy na rin lang, dahil matanda na yun rin, nangyayari rin. Shoy na naman, wala siya. ang naman ang hindi ka mali mo mong lusaw. Dahil yung puno mo mo punta mo sa mga sa hoa ko naman. Kaya nyo ang kaya paano na rin naman sa siguro mo, doon ko na wala na rin na rin yung tuna. Wala mo, Haoreibi. Let's happy, my dear Monsu, my dear 2000.